Magkano ngayon ang kilo niyan? 70, sanda. 100. Eto dito. Ganun din. Ganun din. 70. So, mura yung alimasag, no? Ang dami pala. Oh, si Sako. So, ayan po, no? Yung mga presyo, no? 70. Baka. Alumahan, no? 120 na lang yan. 120 na lang ang mga per kilo. So, mababang-mababti ang mga per kilo. Good morning, pre. So, bagsak presyo. Bargain ang bangus mo, ha? Bargain ang bangus natin. Punta na kayo rito, mga kabubuhay. 110. Sandaan na lang, mami ko. Kahit ano dyan, ikaw na napipili. Sandaan na lang. Ayan po ay 120 na mga isang peraso na mga bangus dagupan. Nanay Noemi, meron pupunta dito ha na mga masugid kong manonood. Pupunta sila rito at nakikilala na raw nila yung mga nagtitinda rito sa Malabon Fish Market. Kaya dadayo sila dito para mamili. Sabi, ang babait naman ng mga vendor na mga nakakausap mo, sabi sa akin. Kaya dadayo po sila dito. At dito rin kay Boss Aris, pupunta rin sila dito. Baka itong week na to kasi di ba Semana Santa, pupunta sila dito. Sige po, Nanay Noemi yan. Thank you po. Kailangan may latag po kayong araw na yon. Oo, kailangan talaga. Marami tayong latag pag santo-santo. Siguro 200 pesos yung mga kilo. Ayan po, oh. Binduan sa gisi ng mga latagan. Ang mga talakito. Good morning, Boss Aris. So, lapo-lapo natin, no? Magkano yung talakitok mo ngayon? 250 pa rin, same price pa rin po yung natanong natin kagaya kahapon, 250 pesos, no? 250 pesos ang mga per kilo. Lapo-lapo natin. 250 pa rin, so walang pagbabago yung mga presyo ng isda ni Boss Aris. Lapo-lapo ay 250. Ang sagisi, ayun, 220 po sa malalaki na mga isdang sagisi. Alright, so isang magandang umaga sa ating lahat dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tayo po ay mag-update sa kanilang mga latagan, no? So, ito pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go. So, alumahan, tumpukan at galunggong. So, 50 pesos na mga latagan ng tumpukan dito, no? Dito po tayo sa ibabaw ng tulay, sa tabi lang po ng police station. At may mga gulay din po na bentahan din po rito, no? Hey, kwenta lang yan, puro burent eh. Pre, thank you. Sorry mo yan, thank you. At dito, so yung mga latagan dito na pinagkakaguluhan ng ating mga kababayan, yung mga latag po dito ng mga alimasag. So yan po yung mga mamimili natin na namimili ng mga alimasag dito sa pwesto ni ate, no? So yan po yung mga alimasag na latagan po rito. So mga alimasag na panggata, no? So yan yung latagan ng mga alimasag dito. Magkano ang limasag mo? Meron na, sobrang na yan. 15, sabi lang. Ha? Magkano ngayon ang kilo niyan? 70, sanda. 100. Eto dito. Ganun din. Ganun din. So, mura yung alimasag, no? Ang dami pala. Oh, si Sako. So, ayan po, no? Yung mga presyo, no? 70. Bargain, presyo. So, bagsak presyo yung mga alimasag natin dito sa taas ng tulay. Okay, thank you ha. Salamat. So, bagsak presyo yung mga alimasag nila dito sa Malabon Fish Market, no?
Alright, so update natin yung iba pang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. Maganda idaing mo na lang. At ito yung bumubungad sa atin na latagan. So mga bangus kada piraso. So ganyan po yung mga presyo, no? So punta muna natin si Kuya Romy dito sa kanyang pwesto at alamin natin yung mga presyo ng kanyang mga latag. Kuya Romy, good morning. Morning po. Magkano yung mga tilapiyang Batangas? 120. 120 pa rin po ang per kilo ng tilapiyang Batangas ni Kuya Romy sa Malabon. Opo, 120 boss. So Kuya Romy, may gustong dumayo sa iyo rito sa masugid kong taga-subaybay sa YouTube channel. Okay. At sobra daw po bait ninyo at talagang marunong daw po kayong makihalubilo. Kagaya ko na sobrang bait niyo daw po. Sige So hahanapin po kayo dito kung sino po yung mga nakakausap ko at pupuntahan nila at para mamili sa iyo ng mga tilapiyang Batangas. Yung kagandahan kasi kapag napapanood ng mga masugid na taga-subaybay ay talagang kung sino yung nakikilala nila, yun ang pupuntahan nila. So Kuya Romy, maraming salamat at magandang umaga po. Thank you po kayo. See you next day or Baka itong linggo na to pumunta kasi 'di ba Semana Santa. Papasok na ang Lunes Santo. Kaya ang ating mga kababayan ay dudumugin tong Malabon Fish Market dahil sa mga murang presyo ng bilihin at makakatipid ka at sulit presyo. So Kuya Romy, maraming pong salamat. God bless po. Kita, boss. Thank you. Alright, so na-interview na natin si Kuya Romy sa kanyang mga latag, no? At totoo nga yung sinabi ng ating mga masugid na taga-subaybay na mga nanonood sa ating vlog na yun nga ay napakabait nga daw po ni Kuya Romy. Siyempre, umaharap din sa ating pagbablog, no? Sa mga vlog natin sa bayan ng Malabon. So ito yung mga latag ni Warley. So mga isang binluan talakitok. Boss Warley, magkano ngayon yung mga binluan mo? 220 yung mga per kilo na mga binluan. At ito yung mga isang talakitok, no? At yung mga pusit natin 380 na per kilo. So itlugan po yan. 380? Itlugan na mga pusit na kanyang latag. At ito naman yung latag ni kumparing Reynald, no? Mga tumpukan ng galunggong. So shout out sa pare. At ito yung mga presyo, no? 100 pesos tumpukan. Hindi ka nagtinda ngayon ng bangos? Wala ngayon? Kaya pala. Ito naman pare natin, no? Sige. Nako. Yeah, pre, thank you. At ito rin po, 100 pesos din po yung mga tumpukan ng galunggong. Malalaki na yung mga galunggong natin, no? Na natagan dito sa pwestuhan sa Malabon. At 140 po yung per kilo halo, matambaka. Alumahan, no? 120 na lang ang mga per kilo. So, mababang ang kanilang mga presyohan dito sa Malabon Fish Market. At dito rin, ganyan din po yung mga tumpukan, no? At mga kabase, malakapas na latagan, may bidbid, mayroon din pong banak. So tanong natin kay Nanay kung magkano yung latag niya ng bidbid. Nay, magkano po yung bidbid nyo? Yung 3 piraso po? Ayun, no? 3 pirasong mga bidbid, 100 pesos. Pag tumawad, magkano po? 150, tumaas pa pala. Alright, so marami sa ating mga kababayan ang nandirito, no? At namimili ng mga murang latagan ng presyo sa bayan po ng Malabon Fish Market. Oy, may kwintang yan ha, may kwintang. Walang kwinta, okay lang.
Wala kayong tumpukan na ya. So ayan, 390 per kilo. Naubos na po pala. Nakatumpok. So yung tumpukan po ng mga pusit ay naubos na po. Good morning, nanay. Ayan, ang mga mamimili natin sa Malabon Fish Market. Talaga nga naman sinusulit nila ang kanilang pagdayo para makabili ng mga murang presyo ng mga galunggong alumahan, no? So dito dumagsa yung mga alumahan at galunggong sa Malabon Fish Market. At napakamura pa rin ng mga lataga nila. May sa halagang 50 pesos at 100 pesos na tumpok, no? At may kasama na rin mga gulay kayong mabibili. So 20 pesos yung mga gulay na pangsaktuhan, no? Kung kayo ay magpapangat, ay may mabibili na po kayo rito. So ayan, 50 pesos pang masa at 100 pesos tumpukan. At mga alumahan natin dito, no? So sabayin yung mga latagan dito ng mga press na inyong mabibiling mga isda sa Malabon Fish Market. So shout out po, good morning. Nagtatarya siya ng mga isda, no? Ayan. Magkano po yung alumahan? 160 na. 160 po na per kilo ng mga alumahan natin dito. Salamat po, thank you. Nantay ko yung lutong pusit eh. Dinala ko na kahapon. Dinala na kahapon. Dinala ko na. Nadala na pala. Dinala ko kahapon. Sayang, hindi ka pumunta rin. Ang dami yun. Niluto ko lahat yun. Sayang. Ah. Ah, Marami ng kanin to. paldo sa kanin. Ito sa kanin. Bumawi pala. Salamat po, thank you. Alright, so ayun po yung update natin sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market ng mga isda na inyong mabibili. So mga alumahan natin doon ay 160 po ang mga kilo. So madami pa rin talaga yung mga latagan na ating nakikita rito sa mga tumpukan. So dito yung mga 120, no? 120 yung mga galunggong per kilo. So tumpukan di pa rin po nawawala yan at meron pa rin latag dito. Daan mga baba ng mga galunggong. So shout out kay Nestor, magandang umaga sa iyo. Mura na galunggong talaga ngayon. Hanggang ngayon mura pa rin. Ayun, shout out. At nakapagkape ka na ba? Nakapagkape ka na. Ayun. Asan ba yung nagbebenta ng kape dito? Hoy, kape! Awanay! Ayaw parang kape. Nawala rin nagtitinda ng kape. Parang kape! Ayun. Alright, so yung mga kababayan natin na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. So bagong dating na mga galunggong. Okay, Nestor, balik ako. Alright. Hoy, kape! Adi na! Dan, adi na! Hoy, kape! Ay, adi ka na! So sa pagbaybay natin sa haba ng 39 Estrella Street, medyo build up ang ating mga kababayan. Talagang sinusulit nila ang kanilang pamimili sa mga latagan dito sa Malabon Fish Market. So may gulyasan tayo dito sa halagang 150 ang mga per kilo. So latagan ng mga bangus, no, mayroong presyohan doon na ito po update natin. So yan po yung mga per piraso, may 130, 140, 150 at 150. Kada piraso ng mga bangus na latag dito, no? At lipat na tayo sa iba pang pwesto. So dito tayo sa kumpare natin na nagbebenta rin, no, ng mga latag dito. Ito si kay Paring Jonard. So busy market ang Malabon ngayong linggo. So yan po yung mga per kilo, pre. Good morning.
Magkano yung mga galunggong mo? 120, sandaan lang sa kilo. Bargain. Bargain ang mga presyohan ng mga latag dito ng galunggong. Bargain. 100 ang per kilo at 120. 120. Eh, mga tulingan, 160 ang per kilo, no? Sa latag ni Paring Jordan sa Malabon. Alright, kay Kabugis naman tayo. Good morning, pre. So, bagsak presyo. Bargain ang bangus mo, ha? Bargain ang bangus natin. Punta na kayo rito, mga kabukis. 110. Sandaan na lang, mami ko. Kahit ano dyan, ikaw na napipili. Sandaan na lang. Ayan, 110 po, isang piraso ng mga latagan ng bangus. Ay, sigurado. Sigurado sinabi mo, pre. Oh, sandaan, bargain. Sandaan na. So, latag ni Kabugis ng kanyang mga bangus kada piraso. Pre, magkano ang tulingan mo? Ha? 160 yung per kilo ng mga tulingan, fresh tulingan. Sa lumahan, 120 pati galunggong. So, yun po yung mga presyohan ng mga latag dito, no? Sa Malabon. Sa pwestuhan naman to ni Jomel sa bayan ng Malabon Fish Market. Alright, dito tayo sa latagan ng mga gulay ni Gion. Gion, happy Sunday. Good morning sa'yo. So, ito yung mga latag na ating nakikita rito ng mga gulay, no? So, dito tayo bibili ng gulay pang sahog sa ating mga lutuing ulam. So, alamin natin yung mga presyo, kung may pagbabago po ba o wala, o same price pa rin po kagaya kahapon na ating nabanggit, no? pero magkano pa yung okra mo? Alright, so dito, Diyan, magkano yung mga repolyo mo? 50 rin po yung mga per kilo ng repolyo natin, no? So ito, ang mga presyo po nito ay 10 pesos ninyong mabibili. So makakatipid pa rin kayo dito sa mga gulay na latag, no? Magkano yung kangkong? Ayun, 20 pesos. Bukod tangi lang po yung kangkong dahil ang kangkong ay medyo tumataas talaga mga presyo niyan. Kangkong, 20 pesos. Eh, yung mga karot mo? 100 pesos, no? Ganun din, 100 pesos. So, yun yung mga latag. Ito yung mga nakabalot sa halagang 20 pesos. Ang luya? 140 pa rin. So, yan ang walang pinagbago, yung presyo ng mga luya, no? Iyon, salamat ha. Thank you. So, yun ang mga latagan dito, no, ng mga gulay na kanilang binibenta sa Malabon Fish Market. So, ayan po. Dito yung mga gulay na pampakbet. So, halos lahat po dito ang mga latagan ay mura at sulit na inyong mabibili sa mga presyuhan ng gulay sa bayan po ng Malabon Fish Market. Magkano yung mga talong mo, pre? 20 lang ang pasado. Ayun, 20 pesos sa mga talong nakatali. Sitaw, 20 pesos din. Bastando dito. So, mura na ngayon yung mga sitaw, no? Bumaba yung, ano, katatali. Ay, yung kamatis mo. 20 lang yan, 20 pesos, no? Nakaplato. So, mga tumpukan po na inyong mabibili dito sa pwestuhan ni Gary Panganiban. So, shout out. Salamat! Alright, yan, mga ganyan din, mga gulay natin dito. Mga 20 pesos na mga nakabalot. Good morning! Kasya ka pa ba dyan? Maluwag pa pala. Gulat ako, talagang pangsaktuhan lang talaga yung pwestuhan eh. Bumaba mga sitaw natin, no? Dating 35 ngayon, 20 pesos na lang. Tataas na lang. Ayun. Hanggang mababa pa bumili na. Hanggat mura, bumili na po kayo ng mga gulay na sulit presyo sa Malabon Fish Market. At may mga 50 pesos din, 20 pesos na mga latagan dito, no?
Salamat po. Thank you. Sige, ma-vlog mo. Opo. Ikaw, sige. Tumpukan, 50 pesos, 100 pesos, 100 pesos ang mga per kilo. Si Nanay Noemi paninda, mga bangus. Good morning po, Nanay Noemi. Morning! Ayan po ay 120 na mga isang peraso na mga bangus dagupan. Nanay Noemi, Oh, meron pupunta dito na mga masugid kong manonood. Pupunta sila rito at nakikilala na raw nila yung mga nagtitinda rito sa Malabon Fish Market. Kaya dadayo sila dito para mamili. Sabi, ang babait naman ng mga vendor na mga nakakausap mo, sabi sa akin. Kaya dadayo po sila dito. At dito rin kay Boss Aris, pupunta rin sila dito. Baka itong week na to kasi di ba Semana Santa, pupunta sila dito. Sige po, Nanay Noemi yan. salamat. Thank you po. Kailangan may latag po kayo araw na yon. Oo, kailangan talaga. Marami tayong latag pag santo-santo. Sigurado po yan, starting tomorrow. Baka marami na mga isdayan na latagan. Sige po, Nanay Noemi, God bless po. Thank you po. So dito tayo, no? Kalatagan ni Boss Aris, busy sa pagkain. So yan yung mga latagan dito, no? Bisugong binluan. 200 pesos yung mga kilo. Ayan po, oh. Binluan sa gisi ng mga latagan. Ang mga talakito. Good morning, Boss Aris. So lapo-lapo natin, no? Magkano yung talakitok mo ngayon? 250 pa rin, same price pa rin po yung natanong natin kagaya kahapon, 250 pesos, no? 250 pesos ang mga per kilo. Lapo-lapo natin, 250 pa rin, so walang pagbabago yung mga presyo ng isda ni Boss Aris. Lapo-lapo ay 250. Ang sagisi, Hindi mo sa bawal yan. ayun, 220 po sa malalaki na mga isdang sagisi. Magkano? 100 lang. Anong bawas? Eh, bawas na yan. Magkano lapu-lapu? 250. So ito yung pwestuhan ni Kuya Warren sa Malabon Fish Market, no? Ang gaganda ng mga isda nyo. Ito yung Emperor, no? Kahapon ang dami nito. Kita ko isang banyera kahapon. Magkano yung Emperor? Dos sa mga sagisi. Kuya Warren, magkano sagisi mo? Ayan, 200 po yung mga kada kilo, no, ng mga isda dito ni Kuya Warren na inyong mabibiling isdang bato. Yung Emperor po ay 200 pesos din po ang kilo. Ang mga lapu-lapu natin ay 250. Alright. So guys, yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. Mark, good morning. Good morning. So ito naman po yung mga latagan, no? At dito rin po yung mga latagan ng mga dalagang bukid. Talakitok. So ito dalagang bukid din po ito, no? Ayan, dalagang bukid din po. Iyan na inyong mabibili. So marami po kasi mga lahi yung mga dalagang bukid. Mars, matanong ka, magkano presyo sa ganito? 180 po ang mga per kilo. Mars, salamat. Yumong, shoutout sa'yo. Ito dalagang bukid, no? Sa ganito magkano naman? 220 sa ganitong klaseng dalagang bukid. Dami nilang mga lahing dalagang bukid, no? Iba-iba yung mga ori ng dalagang bukid na natagan po dito sa Malabon Fish Market. Magkano naman ang gulyasan? 200 naman ang kilo dito ng mga isdang gulyasan. Parang di ko nakita si Parin Ben, ah. Ah, siya naman ngayon ang tumugpa. Ay, hindi, si Kevin. Andiyan, kumakain. Ako makain. Kala ko siya na yung tumugpa sa Market 3. Nakaubos na. Ah, Tali mo yung dulo. so yan po yung mga latag dito natin ina-update sa bayan po ng Malabon Fish Market. So happy Sunday po sa ating lahat.
At napakarami sa mga kababayan natin ang dumayo, no? At naghahanap talaga ng mga murang presyo na inyong mabibili o kanilang mabibili sa mga latagan na sulit presyo at murang-mura. So babalik tayo uli dito at mag-update uli. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga taga Saudi Arabia at Kuwait, shout out sa inyong lahat yan. At sa mga taga Canada na sumusubaybay din po sa ating vlog sa Malabon Fish Market. At sa mga tropa natin, no, shout out sa inyong lahat. At maganda ang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. At ang mga isdang bato ay ganun pa rin, same price. Walang pagbabago, no, ang mga presyuhan. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye bye.